susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Salamat po sa pagkakataon na muli tayo po'y magkakasama-sama upang pag-aralan yung ating pong topic ngayong month na ito. At it's all about we are victorious and not defeated as Christian. At hinango po ito sa aklat po ng Isaiah chapter 54 verse 17. Sabi po doon, no weapon forged against you will prevail, and you will refute every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is their vindication from me, declares the Lord. Yumuko po tayo at tayo po muna'y manalangin. Dakilang Diyos, aming mapagmahal, mapagkalingang Panginoon, sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus at sa kapangyarihan ng iyong Santong Espiritu, dumudulog po kaming lahat ng mayroong pong pagpapakumbaba. Ninanais po namin muli, O Diyos, na kami inyong pagpalain mula sa amin po mga mapag-aaralang salita. Salamat po, Ama, and continue, Lord, na gabayan mo po ang inyong lingkod. Gamitin mo po ako bilang daluyan ng biyaya, pagpapala, lakas, pag-asa, at kung ano man po ang pangangailangan ng bawat isa, habang nakikinig po sila, inyo pong isusupply sa kanila. Salamat po, Ama, sa kabutihang loob mo, at we just take this opportunity, O Lord, na talagang pasalamatan ka dahil sa pagtitiwala na iyong ipinagkakaloob sa amin. Salamat po sa lahat. Pangalan mo lamang ang may taas, maluwalhati, madakila at mapasalamatan. Ito pong aming sinasamo at dinadalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Jesus, at ang lahat ay magsabi ng Amen. So, ito na naman po tayo mga kapatid. At sa ating pong topic ngayon, talagang lahat po tayo, we all go through tough times, no? And sometimes we all struggle, even kahit po ngayon, mga Kristiyano na tayo, hindi tayo nakakaligtas yan, no? We suffer many things, no? And the real problems come when we allow yung mga negative, no? Every negativity of whatever events, no, na nararanasan natin, when it get into our head and it produce in us yung pong victim, quote-unquote, mentality. Kaya lang po, ang magandang balita, purihin ng Panginoon, there is always good news, no, in bad news. Na alam ko, malaking tulong na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos ay ang kanyang salita, na ating ngayong pag-aaralan. Now, nakakatuwa po, may magandang balita tayo na nakadalawang ginto si Carlos Yulo. Ang iba po, nakikita ko po yung kanyang damdamin. The feeling
of victory sa isang tao. And naniniwala rin po ako, mga kapatid, na tayong lahat bilang isang Kristiyano, dahil sa pakikipag-isa po natin sa ating Panginoong Hesukristo, no? Tayo po ay patuloy na nakakaranas, or pwede kong sabihin, we are already certified winner. Bakit? Kasi yung ating tinanggap, yung ating pinapasok sa ating mga buhay, siya yung nangunguna sa atin. Siya yung naging mapagtagumpay sa lahat. At dahil siya ang ating pong pinapasok sa ating buhay, certified winner, na pwede nating i-consider ang bawat isa po sa atin. We are already victorious. Hallelujah! In Jesus' name. Kaya po meron po akong subtopic. Well, anyway, ang gusto ko pong ang message ngayong gabing ito na sinasabi ng salita ng Panginoon, doon po na pwede nating i-connect sa sa Isaiah 54:17. It's all about no more defeat, I am victorious. Sabihin po natin lahat, no more defeat, I am victorious. Hallelujah! In Jesus' name. So, ang text ko po ngayon is 1 Corinthians 15:57. Ang sabi po sa English, kung meron kayong Bible, you can have it, you can open it right now. Pag sama-sama po nating aralin. Sabi dito, but thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ. Sa Tagalog, magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Amen! Hallelujah! So, pag-usapan po natin, ano ba yung victory na yan? What is victory? Okay. Ang victory po is defined as an act of defeating opponent in a game or in any other competition. Victory is also, ang ibig sabihin po niyan, a success or triumph over an enemy in a battle or war. So it is the ultimate and decisive superiority in any battle or contest. So kaya po ang scriptures po natin, no, ay nagsasabing the Lord really gives us, He gives us the victory. So ibig sabihin, tayo po ay pinagkalooban ng siya ang nagbigay ng tagumpay sa bawat isa. For there to be victory, ibig sabihin, kung merong tagumpay, dapat meron kang inilaban. Hindi ka pwedeng magkaroon ng tagumpay na wala kang inilaban o hindi ka nasa labanan. You cannot call it victory unless you don't fight. So it means there was an opposing agent. Meron kang kalaban. At dahil lumabang ka, at alam natin, ang ating labanan ay hindi po katulad ng labanan sa mundo. So, pinag-uusapan po lang po natin ito na kailangan po nating maintindihan at maunawaan ano po yung ibig sabihin ng tagumpay. Now, why was there a battle in the first place? Bakit nga po ba may labanan? Ano po ba ang saan ba nag-originate yan? Bakit ba nagkaroon ng labanan? So, alam natin kung babalikan po natin ang Old Testament sa aklat po ng Genesis, there was a battle. Battle between what? Battle between, of course, during that time, yung ating pong forefathers, meron pong labanan na naganap noon at alam natin that battle na nangyari sa buhay po ni Adan at saka ni Eva, actually po ang nakakalungkot ay parang naibenta. In a term lang po, pero hindi naman talaga binenta, no po? Para po it was sold. It was been sold, no?
Ano yung parang naipagkaloob o nakuha? Ano bang pwede nating ano doon? I-rephrase ko po muna para mas lalong maganda, no po? There was a battle because Adam. Yung term lang po na sold ang gagamitin ko. Ano to? Naagaw sa kanya? Maaaring ganon, ano? Naagaw po o inagaw yung authority and pribilehiyo na ibigay kay Satanas. So simula po, no? Dahil sila po ay nag-disobey kay Lord. Kasi alam natin that the Lord has given them power and dominion. Amen? And He handed over His position ng ano? Position of influence and power, kanino? Kay Satan. Doon nagsimula. Bakit ba may labanan? Yun na nga po yun. In this particular place sa scripture po, nakita po natin na si Satanas, really, he makes some interesting statements. No, while he was trying to tempt ang ating Panginoong Jesus. 'Di ba anong sabi ng demonyo? Luke chapter 4, 5-7. The devil taking him up on a high mountain, showed him all the kingdoms of the world in a moment of time, and the devil said to him, all this authority I will give you, and their glory, for this has been delivered to me. May connection, di po ba? And give it to whomever I wish. Therefore, if you will worship before me, all will be yours. Yan. Diyan po. It wasn't God, hindi po si Lord, who gave this authority to Satan. He got it from someone who had it. And alam natin, it is si Adan. Adam was the only one who possessed such power and authority in the beginning. But the good news is, at the cross, Jesus took back that authority and power. Hallelujah! And Jesus came and spoke to them, saying, all authority has been given to me in heaven and on earth. Matthew 28:18. In this way, Colossians 2:15, He disarmed the spiritual rulers and authorities. He shamed them publicly by His victory over them on the cross. So the victory was won on the cross when Jesus declared, it is finished. Yan po ang ating nakamtan, mga kapatid. Ang tagumpay galing sa ating Panginoong Jesus. Yung statement po na it is finished is a victory statement to each and every Christians. Those whose life was, those whose life has been given to Him. Amen? In Christ, in our Lord Jesus Christ, we are a new creation. And this is the victory position Christ has given to us. Alam niyo po, mga kapatid, lahat tayong born again, tayo po ay kailangang mamuhay ng meron pong tagumpay. The victorious life is a life, a finished life. Amen? Paid for by Jesus Christ. At doon sa posisyon natin na ito, mauunawaan natin of the fact, ito pong katotohanan that will create a mindset that will help us see every challenge, trial, every affliction, every obstacle as an opportunity to express and demonstrate the victorious life in Christ. Hallelujah.
Kaya lang po may problema eh. Bakit po not all are living the victorious life? Why some are not living the victorious life? Kailangan natin maintindihan. Bakit ba? Tingnan din natin ang ating mga sarili, mga kapatid. Evaluate natin sa oras na ito. Ako ba o ikaw ba ay namumuhay sa isang tagumpay na buhay ngayon? According doon kung saan ipinagkaloob sa atin? Amen? Yung inalay sa krus ng Kalbaryong buhay, na alam natin ito ang nagdala sa atin sa isang tagumpay na buhay. Pero bakit maraming namumuhay ng talunan? Bakit po ganon ang kanila pong mga nararanasan? I-discuss po natin at napakahalaga po na pwede nating talagang kailangang mataimtiman pong pag-aaral na kung saan ay madidiscover natin kung bakit nga ba. So unang-una, ang laki-laki po talaga ng problema, no? Bakit marami sa atin hindi nakapamumuhay ng isang tagumpay na buhay? Una, very complacent o complacent Christian life. Pag sinabing complacent, kampante na siya. Walang struggle, walang challenge. Ayaw niya. Ayaw niyang may problema. Ayaw niyang may trial. Paano mo nga masasabing victorious ka kung hindi ka lumalaban? Yan po ang problema. A complacent person is someone who feels he doesn't need to do anything about a situation or anything na pwede nating sabihin, ito po yung mga bagay na uncertain and very dangerous. Kumbaga, ang isang taong ito, alam niya, humaharap siya sa isang mga bagay na hindi niya kontrolado, hindi niya hawak, at maaaring sabihin nating ito ay medyo dangerous. Ano ba yung dangerous sa Tagalog? Basta, dangerous. Alam nyo, ito po yung, bibigyan ko ng example. Halimbawa, hindi ba sabi po, meron pong, doon po sa cigarette pack, mga naninigarilyo. Sa cigarette pack po, makikita nyo na po daw ng picture kung ano po ang magiging outcome pagka sinigarilyo mo itong sigarilyong ito. Diba? So, may danger. Delikado. Ibig sabihin, pagka sinigarilyo mo ito, you take it, then ito ang magiging resulta. So, nandun po yung picture na meron pong, meron pong merong problema sa kanilang lalamunan. Nakita po natin, nakita ko po, sabi ko, nakakatakot naman. Pero ang tanong ko nun sa tindera ho, sabi ko sa kanya, meron pa bang mga bumibili? Meron pa po. So, ibig sabihin, ito po yung gusto kong iparating, mga kapatid. Alam natin, smoking is bad. And even nakalagay doon sa cigarette pack, smoking is dangerous to your health. But, ang dami pa rin po naninigarilyo. Okay? And this also happens, mga kapatid, sa salita ng Diyos. For instance, meron kang damdamin na kung saan, halimbawa, may nagpipreach. Ngayon, yung pastor na yon, yung pinipreach niya, alam mo na yung word. Alam mo na po yung yung verse, alam mo na po yung book, no? At sinasabi mo, narinig ko na yan. Ibig sabihin, kung narinig mo na, anong gagawin mo? Hindi ka na makikinig. Walang challenge. Amen? Ito po yung sinasabi ng complacent. Okay ka na sa kalagayan mo. Wala ka nang gagawin. No? So, kaya nga po, itong complacent Christian life na ito, idudugtong din po natin bakit maraming hindi namumuhay ng victorious life kasi ang connection po niyan is
familiarity to God's Word or familiarity with the Bible. Ano ibig sabihin familiarity? They are taking it for granted, not given its first place, and making it the absolute authority sa kanilang mga buhay. Because when you take God's Word for granted, you are already taking God for granted. Why? Because God and His Word are one. Marami po sa atin yan. We're just taking, kahit po sa relationship bakit ba sorry po for the term bakit pa minsan nawawala ng respeto? Nagkakabastusan minsan sa isang relationship. Bakit? Over familiarity. Nawawala na po yung may boundary ka dapat. Alam mo yung dapat mong ikilos. Alam mo yung dapat mong sabihin. No? Kasi pag madalas na kayo nagkikita, no? Tulad nyon, napakinggan ko na yan. Alam ko na yan. Matagal na ang dami ko nang alam yan. Tumitigil na po siyang makinig. Complacent due to familiarity to God's Word. Para bang alam mo na lahat na hindi mo na kailangang mag-aral pa. Kaya marami pong mga tao, ay mga Kristiyano, marami pong ganito ang attitude. No? Sa dami nilang alam, pag meron ng nangangaral, tandaan po natin, ang revelation po ng salita ng Diyos, hindi pare-pareho. Kung meron akong natanggap at pareho tayo ng word, tingnan nyo minsan, magbigay ka ng assignment, subukan mo, tanungin mo silang lahat, iba-iba ang revelation. Hindi pare-pareho. Kaya do not stop not learning. Do not stop listening. Mas lalong daragdag, mas lalong lalalim ang pananampalataya natin. Ito pong translation na kinuha ko, napakaganda. Translation po, MSG. Hindi po yan yung yung Betchin. Okay, ang gandang translation. Gusto ko pong basahin ang translation na ito. Okay, ang translation po ng Malakay 1:11 to 13. Ito ang sabi niya. I am honored all over the world. And there are people who know how to worship me all over the world, who honor me by bringing their best to me. And they're saying it everywhere. God is greater, this God of the angel armies. All except you. Instead of honoring me, you profane me. You profane me when you say worship is not important. And what we bring to worship is of no account. And when you say I am bored, this doesn't do anything for me. You act so superior, sticking your nose in the air. Act superior to me, God of the angel armies. And when you do offer something to me, it's a hand-me-down or broken or useless. Do you think I am going to accept it? This is God speaking to you. Napakaganda. Tagalogin natin. Ganda. Sa Tagalog, iginagalang ang aking pangalan ng lahat ng mga bansa mula silangan hanggang kanluran. Nagsusunog sila ng insenso at nag-aalay ng malilinis na handog para sa akin. Ako'y pinaparangalan nilang lahat. Ngunit, dinudungisan ninyo ang pangalan ko tuwing sinasabi ninyo na walang kabuluhan ang aking altar at tuwing naghahandog kayo doon ng mga pagkaing walang halaga. Sinasabi ninyong nakakapagod na ang lahat ng ito at iniismiran pa ninyo ako. At kung hindi na may nakaw o pilay, may sakit o dala ninyong hayop na paghandog sa akin, akala ba ninyo'y tatanggapin ko yun? Mga kapatid, wag po tayo maging over familiarity.
Si Lord, Diyos siya. Nakaluklok sa kanyang trono sa kataas-taasan sa langit. Tayo, nilikha ng Panginoon. Tayo ay sasamba sa lumikha sa atin. Tayo ay magpaparangal sa lumikha sa atin. Nagnanais ang Panginoon at nais niya iparana sa atin ang isang tagumpay na buhay. Pero pag ganito ang attitude mo, very complacent, why? Naging over-familiar ka na sa salita ng Panginoon. Na para bang lahat alam mo na. Kapag ang isang tao po ay tumigil na sa pag-aaral, wala nang magagawa doon. Dahil ang ating buhay is a continuous study. Kailangan natin araw-araw ng salita ng Panginoon. Dahil ang Diyos naman meron siyang nire-reveal everyday bago. Kahit parehong word ng Lord yan, ang revelation ng Lord laging bago. Amen? Kaya po wag nating hayaan ma-defile yung ginagawa po ng marami na hindi na po binibigyan ng anumang importansya ang salita ng Diyos. Na kung saan alam ko na yan. Nabasa ko na yan. Mga kapatid, hayaan po natin na tayo po ay turuan, gabayan, at tayo po ay patuloy na ilid para tayong lahat ay maproteksyonan ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. Protection saan? Protection sa lahat ng anumang failure, kadustahan, kalungkutan. Dahil pag ang isang tao ay talo, frustrated siya, malungkot siya, ayaw ng Lord nun. Kaya po, kailangan nating maunawaan, kaya marami na hindi po nagiging victorious ang kanilang buhay bilang isang Kristiyano. Very complacent, over familiarity with the word sa Bible. At ang isa, lack knowledge of their identity in Christ. When you don't know who you are susceptible to anything. Kaya nga po sabi ng John 1:12, but to as many as did receive and welcome him, he gave the right, the authority, the privilege to become children of God. That is, to those who believe in. Ibig sabihin, adhere to, trust in, and rely on His name. John 1:12. Sa Tagalog, subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. And Colossians 2:9 and 10. For in Christ lives all the fullness of God in a human body. So you also are complete through your union with Christ, who is the head of over every ruler and authority. Sa Tagalog, sapagkat ang buong kalikasan ng Diyos ay na kay Kristo sa kanyang pagiging tao, kaya't nalubos ang inyong buhay sa pamamagitan ng inyong pakikipag-isa sa Kanya na siyang nagkakasakop sa lahat ng kapangyarihan at pamamahala. Kung hindi mo alam ang katatayuan mo kay Kristo, malaking problema yan. Kung hindi mo nauunawaan yung identity mo saan. Kaya minsan nagkakaproblema tayo saan natin kinukuha yung identity natin Di ba? Minsan sa artista, mga malakas pa yung mga palakpak at sigawan pag nanunood sila. Di ba? Pero pag nasa church, dapat talagang pag worship talaga.
Sabi nga ng Lord, kung hindi mo kayang magpuri, tuturuan ko ang bato, biro mo. Biro mo yun. Kumbaga, yung bato, kayang turuan ng Lord mag-worship. Ibig sabihin, mga kapatid, tayong lahat, alam natin, identified tayo, maging ang mga tao sa paligid natin. Huwag natin silang lituhin. Doon sa mga sinasabi natin, ginagawa natin, yung ipinapakita natin, yung buhay natin. Our identification ay na kay Kristo. Sino ang nakipag-isa? Sino ang kaisa mo? Kaya pala, hindi nagiging matagumpay ang buhay kung kani-kanino. Kani-kanino siya nakikipag-isa. So, kailangan alam mo kung kanino ka nakipag-isa para hindi ka malito. One thing, isa pa, living life by self-effort, not by God's grace. Isa pa yan. The victorious life is a grace-based life. Grace-based living on earth through the power of Jesus working in you and through you. It is a life of rest. Amen? A self-effort life will never produce victory. Pero ang mangyayari, puro stress, struggle, pain. It is a lifestyle that doesn't fully trust the ways and plans of God. Totally. A belief that only by hard work will I attain success. Ikwento ko na po yung batang nag-ano sila nasa Facebook. Wow, praise God. Ganda ng buhay mo. Sabi niya, bakit ba lagi niyong sinasama ang Diyos sa tagumpay? Hindi naman si Lord ang nagtrabaho, ako naman. Imagine that. Hello? Self-effort. Naniniwala po ako that self-effort really disappoints in the long run because ang tao by himself is in a failed state. Limitado ang tao. He functions based on his senses alone. He only knows what he knows. Tingnan natin anong sabi ng Bible. No? Yung self-effort na yan. Sabi po ng 1 Samuel 2:9. Yung pinaka dulo. No one will succeed by strength alone. Tagalog, walang sino mang magtatagumpay sa sariling lakas. Another, Psalms 33, 16-17. No king is saved by the size of his army. No warrior escaped by his great strength. A horse is a vain hope for deliverance. Despite all its great strength, it cannot save. Tagalog, di dahil sa hukbo, hari nagtatagumpay. Ni dahil sa lakas, nagwagi ang kawal. Kabayong pagdigmay di na kailangan upang sa digma ay kamtin ang tagumpay. Di makakapagligtas, lakas nilang taglay. Psalm 60 verse 11, give us aid against the enemy, for human help is worthless. Psalms 127:1, i-ano ko lang po mga verses para lang po maging stable yung ating pong pag-aaral, no? Unless the Lord builds the house, the builders labor in vain. Unless the Lord watches over the city, the guards stand watch in vain. Anong sinasabi ng Panginoon? Sinasabi niya, tingnan niyo po, sa John 15:4-5, ang sinasabi ng Lord, remain in me as I also remain in you. No branch can bear fruit by itself. It must remain in the vine. Neither can you bear fruit unless you remain in me. I am the vine, you are the branches. If you remain in me and I in you, you will bear much fruit.
Apart from me, you can do nothing. Jesus Christ is the vine, the source of life, the source of health, the source of our wholeness, and we are the branches. We are utterly dependent on the vine. The word used in this passage, yung abide, yung remain, sa Greek word, ang ibig sabihin niya, stay where you are. Ang tanong, where is the Christian? Sagot, all Christian is in Christ. Hallelujah. So self-effort is trusting more in ourselves than in God. Kaya sabi ng Jeremiah 17:5, thus says the Lord, cursed is the man who trusts in and relies on mankind, meaning weak, faulty human flesh, his strength, and whose mind and heart turn away from the Lord. So yan po, bakit ba tayo namumuhay ng hindi tagumpay? So these are just few examples. Bakit? Now, ang tanong naman, paano naman tayo, how do we live victoriously sa lupa? Alam natin, mga kapatid, pagdating sa langit, wala na po, tagumpay na po tayong lahat. Habang nandito tayo sa lupa, merong laging labanan. May bakahan. No? Labanan. Okay? So, kailangan matutunan po natin paano tayo mamumuhay ng tagumpay bilang isang Kristiyano. Okay? Gusto niyo malaman? Unang-una, sa lahat ng ating pong dapat maunawaan, we have to take God's word seriously. Maraming nag-aaral pero they are not serious. Hindi ko alam kung bakit. Maraming nagbubuklat ng Bible pero hindi sila seryoso. Dahil kung totoong seryoso ka, ang laki ng impact niyan sa buhay mo. Alam niyo anong gagawin dapat? Yung sinasabi natin, we have to be very serious with the Word of God. We have pagka seryoso ka sa salita ng Diyos, maraming pagbabago sa buhay. Change. You need to change how you see it. We need to respect the Word of God. We need to value the Word of God. We need to honor the Word of God. We need to live it out. And your success, my success, depends on it. My victory, your victory, depends on the Word of God. Sabi ni Job 23:12, I have treasured the words of His mouth more than my daily bread. Ako'y di lumalabag sa kanyang kautusan at ang kanyang salita ay aking iniingatan. Kapatid, iniingatan mo ba ang salita ng Diyos? Seryoso ka ba talaga? Meron ka bang ginagawa kapag nabasa mo ang salita ng Panginoon? Ano ba ang pinapakita mo? No, after reading, nauuhaw ka ba? Nagugutom ka ba? Na-excite ka ba? Nandun ba yun? Dahil kung wala yun, hindi ka seryoso. Di ba? Sa pagmamahal, gusto ng Diyos seryoso eh. Ayaw niyang may mga half-hearted. Ano sabi ni David? How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. O kay tamis, namnamin ang utos mong ibinigay, mas matamis pa kaysa pulot lasa nitong tinataglay. Napakaganda. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Salita mo'y isang tanglaw na sa aking patnubay, sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Ganito po ba? Kasi ganito po ang kahalagahan ng salita, kaya kailangan nating seryosohin. Ang laki ng impact ng salita ng Diyos sa atin na dapat hindi natin binabaliwala. Hebrew, ano po sabi ng Hebrew 4:12? For the word of God is living and active and full of power.
Ibig sabihin, make it operative, energizing, effective. Yung po ang ibig sabihin. It is sharper than any two-edged sword, penetrating as far as the division of the soul and spirit. Ibig sabihin nito yung completeness of a person. Nandoon sa salita ng Diyos. And of both joints and marrow. Ibig sabihin nito, the deepest part of our nature. Exposing and judging the very thoughts and intentions of the heart. This is how the Bible describes the Word of God. Bakit hindi mo siseryosohin? Amen? At sabi po ng ating Panginoon, John 6:63, it is the Spirit who gives life. The flesh profits nothing. The word that I speak to you are spirit, and they are life. Amen? So we need to be serious about the Word of God. Seryosohin mo nga kapatid ngayon. Dati binabali-baliwala mo. May Bible ka nga. Binabasa mo ba? Binabasa mo. Siniseryoso mo ba? Ibig sabihin nito, nilalagay mo ba sa puso mo ang salita ng Panginoon? The next, be established in who you are in Christ. Be established. Ang ibig sabihin nito, know that you are the one that He loves very, very dearly. You are the righteous. You are the redeemed. So we have to walk in the authority given to us. When you know who you are in Christ, things will change for you. Lives will be transformed through your life. Sa pamamagitan ng salitang tinanggap mo at naranasan mo ang maraming pagbabago sa buhay mo, yang pagbabagong yan makikita ng iba at marami ring buhay ang mababago dahil sa nakikita nila sa iyo. Si ano yan dating ganyan yan O bakit ganito na ngayon? Kasi iba po talaga mga kapatid. We need to be, you have to establish yourself. Sino ka? Kay Kristo. Kaya wag natin ipapahiya si Jesus Christ. No? Wag nating ipapahiya, wag nating lituhin ng mundo ang mga tao na nakakakita sa atin. Sabi mo, Kristiyano ka. Sabi mo, born again ka, hindi burn again. Bakit ganito? Bakit ganon? Dapat wala silang question nun. Amen? 1 Peter 2, 9 and 10. Ano bang sabi? Sino ka ba? Sino ba ako? Sabi niya, you are the ones chosen by God. Chosen for the high calling of priestly work. Chosen to be a holy people. God's instrument to do His work and speak out for Him. To tell others of the night and a day difference He made for you. From nothing to something. From rejected to accepted. MSG translation. Hallelujah. Kaya po, Romans 6:6-7, sabi niya, we know that our old self, our human nature without the Holy Spirit, yun po ang old self. We nailed to the cross with Him in order that our body of sin might be done away with, so that we would no longer be slaves to sin, for the person who has died with Christ has been freed from the power of sin. Amen! Ganyan po, establish in who you are in Christ. Hallelujah. Another thing, we need to live by grace. Para maging victorious life, alalahanin mo lahat ng bagay, biyaya ng Diyos sa atin. Let Him work through you. God's want each and every one of us to stop trying to produce success. Stop trying to produce healing, victory. Yung sarili mo. Start trusting God. Trust His love for you. Start resting. Start believing in His grace towards you.
According to Romans 5:2, sabi ni rito, through Him, we also have access by faith into this. Ano yung into this? That is a remarkable state of what? A remarkable state of grace in which we firmly and safely and securely stand. Let us rejoice in our hope and the confident assurance of experiencing and enjoying the glory of our great God, the manifestation of His excellence and power. Hallelujah! Wala naman talaga tayong pagmamalaki. Kung ano man ang meron ka, tulad nito, nakakapagturo po tayo, nakakapangaral po tayo ng salita ng Diyos, nakakatayo tayo, nakakapag-serve tayo by the grace of God. Ano man ang meron ka, ano man ang estado mo ngayon, yaya ng Lord lahat yan. Wala tayong pwedeng ipagmalaki. So we need to live by grace. Another thing, we have to deepen our knowledge of God's promises for our life through study. Sabi po ng 2 Corinthians 1:20, for all God's promises had been fulfilled in Christ with a resounding yes. And through Christ, our amen, which means yes, ascends to God for His glory. Mga kapatid, ang sinasabi ng salita ng Diyos, ang pangako ng Panginoon sa buhay mo is already a yes. Kaya po ang sinasabi ko, matagumpay ang buhay ng isang Kristiyanong kaugnay sa Panginoon, sa Kanyang salita. Your victory is sure. There is no stopping what you can do in Christ. Hallelujah! Wala makakapigil sa atin. For no weapon formed against us shall prosper. Hallelujah. The next is, learn to declare the victory in every situation you find yourself. Learn to declare the victory. Hoy, nakakapagod na. Hindi ko kaya. Wala akong pera eh. 2 Corinthians 2:14. But thanks be to God, for in union with Christ, we are always led by God as prisoners in Christ's victory procession. And God uses us to make the knowledge about Christ spread everywhere like a sweet fragrance. Alam niyo po, Christ's victory has been credited to us. I declare right now, I have victory over poverty. I have victory over sickness and diseases, over every pornography, over every depression, anxiety, over fear. I have victory over unemployment. Marami po kayong pwedeng i-declare. Declare your victory right now. Declare your victory in Jesus' name. Learn to declare the victory. Whatever situation na meron ka ngayon, declare mo na ang katagumpayan mo dyan sa pangalan ni Jesus. Mga kapatid, alam niyo po ba, by God's grace and witnessed by His Holy Spirit, naniniwala po ako, itong last quarter po ng 2024 at ang pagpasok po ng 2025, I will declare that is my year of victorious living.
When I am in Christ, I cannot be in Christ and lose, mga kapatid. Never. The enemy will try, but he will never succeed. Kaya, kumapit lang po tayo, manangan po tayo, alam natin at kilala natin ang Diyos na pinagkatiwalaan po natin ng lahat sa ating mga buhay. Maaari mang sa oras na ito may mga nangyayari, may kaganapan, pero maniwala po kayo sa dulo niyan ay yung paring mananaig pa rin ang pangako ng Diyos, mananaig pa rin kung ano ang plano ng Diyos. At alam natin, my plans for you is not to harm you, but to prosper you, to give you victory. Hallelujah! Yan po ang pangako ng Panginoon. Ano man ang desire ng puso mo, ano man ang mga pinapangarap mo, ang plano ng Diyos, pagtagumpayin po tayong lahat yan. Meron ka bang hinaharap na problema ngayon? Anong problema natin ngayon? Kapatid, meron tayong word na sasandalan. Meron tayong word na panghahawakan na hindi tayo kailanman iiwanan at pababayaan ng ating Panginoon. Whatever He has started upon us, because God is faithful, tatapusin po niya yan hanggang dulo. At alam natin, tagumpay kapag merong Kristo sa buhay. Tagumpay kapag merong kang Kristo sa buhay. Nawa po mga kapatid, itong ating pong pinag-aralan ngayon at yung ating pong ginawang declaration ngayon ay patuloy na maganap ang lahat ng ito, no? Ano man ang ating kinakaharap ngayon, maniwala po kayo, ang Diyos natin ay Diyos na hindi nagpapabaya. Hindi maiksi ang kamay niya para hindi tayo abutin. Hindi bulag ang mata niya para hindi makita ang ating kalagayan. Hindi bingi ang tenga niya para hindi niya tayo marinig. Kaya po, salamat po. Tayo pong lahat ay nakapag-isa sa isang mapagtagumpay na Diyos. He already won the victory. Sabi niya, pinagtagumpayan ko na ang mundo at yung Diyos ng langit at lupa, ang Diyos na mapagtagumpay sa lahat, yan po ay sumasa ating lahat. Kaya po, thank you and congratulations, victorious sons and daughters of God. Mamuhay po tayo ng may katagumpayan dahil ang Diyos natin ay Diyos na kailanman na hindi nagagapi, hindi natatalo, hindi nabibigo. Ang Diyos natin ay Diyos na laging Diyos na nagtagumpay at tayo rin po ay tatagumpay na lahat. Lord, sineselyuhan ko po ang lahat ng amin pong napag-aralan, maging ang salita mo na amin po, Panginoong, diniklara sa aming kalagitnaan. I know that there is power as we declare your word upon every situation na meron po kami ngayon. Salamat po ng marami. Alam ko, Lord, na meron pong nangyayari, meron pong nagbabago, meron po kaming mararanasan na mga bagay, Panginoon, na pangit man sa aming nakikita, na akala namin, Panginoon, na kami talunan na. Pero Lord, hindi, sapagkat ang Diyos na aming tinanggap ay Diyos na mapagtagumpay. Pinagtagumpayan mo ang kamatayan, ang krus ng Kalbaryo, Panginoon, para sa bawat isa sa amin. Ano pa po ang mahirap na pwede mong gawin? Wala na, Lord, because that is the ultimate, Lord, na ginawa mo, pinagtagumpay mo ang bawat isa sa krus ng Kalbaryo. At kung ano man ang nararanasan namin pansamantala dito sa lupa, alam ko, Panginoon, dinideklara ko na rin ang tagumpay sa lahat ng ito, financially, emotionally, physically, relational, spiritual. Hallelujah! I know and I believe there is victory in Christ, in Christ Jesus. At dinideklara ko, personally yan sa aming buhay. Salamat po at kayo na po ang bahala sa aking mga kapatid na sa mga oras na ito ay dumaranas, Panginoon, ng anumang labanan. Alam ko, Panginoon, hindi mo sila iiwanan, hindi mo pababayaan. Into your hands we just commit everything, knowing, Lord God, na kayo ang gagawa at kikilos. At sa iyong kaparaanan, Panginoon,
mararanasan po namin ang pagpapala, biyaya na walang patid, tuloy-tuloy at rumaragasa. Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. In Jesus' name we pray, and everyone says, Amen. Pagpalain po tayo, mapagtagumpay na lingkod at anak ng Diyos. Magandang araw po at salamat po sa buhay ng bawat isa. God bless po. Ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ang panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alin